Hello guys, mayroon po tayong mayroon po akong bagong ipapakita sa inyo ngayon na pag-install ng Starck monorack bracket. Bago ko itong madilitab, pakita ko po sa inyo kung paano siya i-install. Right? Alright. Okay, ito po yung box ng yung box na pinadala, yung order natin. Yung laman. Na po yung mga buto na po kinuha yung para ma-prepare ko po yung tools. Tapos ikabit muna natin to. First is ikabit muna natin to sa motor. Okay. Ngayon, ikabit natin itong bolt. Pasok na rin ito. Gamay Brad. Sulod mo rin mong kuhan. Tapos kiniray dali ra kay maputol sa issue aning kaning bracket. Ang issue sa kaning klase nga bracket is kani ang maputol. Pero yan na nato ni.